welcome to my channel. It's me again. Guys, ituturo ko lang sa inyo kung paano i-hide ang likes and dislike, guys. So guys, sa mga baguhan pa lang dyan, please subscribe my channel and please click the bell button, guys. So guys, please keep on watching. So guys, siguro guys, alam nyo na po siguro to, or sa mga hindi pa, please manood po kayo. Madali lang po ito. So guys, mag-umpisa na po tayo. So guys, kung may YT Studio na po kayo, i-open nyo lang dito. Pero kung wala pa, mag-install lang po kayo sa Play Store, guys. So, i-open natin yung YT Studio. Ayan. So guys, makikita nyo dyan yung videos. So, pumili lang kayo ng isa, guys, or kung ano ba yung i-hide yung mga likes, guys. So, ito guys, pindutin ko yung pangalawa. So guys, di ba makikita nyo sa taas, guys, na may parang lapis? Pindutin nyo. And then guys, dito sa advanced settings, pindutin natin, i-open natin. Ayan. So guys, sa baba guys, dyan nyo makikita yung hide sa likes and dislikes, guys. So, ito guys, yung users can view ratings for this channel. Ito guys, kung blue siya, makikita yung likes. Pero kung hindi siya blue, hindi makikita yung likes and dislikes, guys. So, pumili lang kayo dyan guys, kung blue ba or hindi, guys. So, pagkatapos yan, i-save nyo lang guys. Okay? So, yan lang guys. Madali lang po siya. Please guys, kung nagustuhan nyo po, please subscribe and please click the bell button guys. Thank you po. God bless.